walang humpay na kamalasan ang darating sa iyo kapag ito ay ginawa mo. Biskwit at tubig, magdudulot ng panalo sa sugal. Panalo ng malaking halaga o manalo ng jackpot sa sugal. Hello guys, welcome sa akin channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga bawal na ginagawa sa panahon ng ghost month at ang mga suwerteng dulot nito kung ikaw ay magbibigay ng offering sa mga wandering ghost. Unang-una, ang pagbibigay ng insenso o ang pagsisindi ng insenso tuwing sasapit ang alas 6 ng gabi ay isang itunuturing na offering. Ang pag-offer nito ay magdudulot sa iyo ng swerte at maaaring hindi ka na mamalasin pa. Malimit mo bang ilabas ang iyong pitaka sa tuwing ikaw ay may bibilihin? Sa panahon na nagaganap ang ghost month, mahalagang ito ay mayroong pangontra. Sapagat maaaring makit dito ang mga kaluluwang ligaw at ito ay kanilang angkinin. Ito ay magdudulot sa iyo ng kamalasan at ikaw ay hirap na hirap ng kumita ng pera. Narito ang pamamaraan upang maproteksyonan mo ang iyong pitaka. Kumuha ng tatlong dahon ng oregano at ito ay paarawan mo ng tatlong minuto. Pagkatapos mong mapaarawan ng tatlong minuto, ilagay mo ito agad sa loob ng iyong pitaka at wag na wag mo itong aalisin hanggat hindi natatapos ang panahon ng ghost month. sa bad luck na dala ng ghost month, Maglagay sa lahat ng sulok ng bahay ng asin. Ang maasin ay ilagay sa mangkok at palibutan ng buong bahay mo ang mga sulok na hindi masyadong napupuntahan ay lagyan mo rin. Ang entryway papasok sa iyong tahanan ay lagyan mo rin ng asin sapagkat ito ang magiging proteksyon habang nagaganap ang panahon ng ghost month. Huwag kakalimutan na ito ay papalitan mo paglipas ng isang linggo. Gusto mo bang manalo sa sugal, maaari kang humiling tulad ng loto, kasino, poker, madyong at iba pang uri ng sugal. May paniniwala ang mga manunugal na kapag sila ay nagritual sa panahon ng Ghost Month, mataasan chance ang sila ay mananalo. Ayon sa kanila, ang pag o o o ang paglalagay ng biskwit at tubig sa labas ng tahanan ay magdudulot ng swerte sa naglagay nito. Maaari niyang ilagay dito ang numero ng kanyang sinusugal o ang numero ng kanyang loto o ang pangalan ng kanyang nilalaro at siguradong ikaw ay mananalo. Tandaan lamang mabuti na kapag ikaw ay naglagay nito, Siguraduhin mong walang makakakita sa iyo dahil kapag may nakakita sa iyo, mapuputol na rin ang swerte na dapat ay sa iyo. Kung halimbawa ikaw ay nagsugal at ikaw ay nanalo, siguraduhin mong maiuwi mo ang iyong panalo. At ginabukasan ka na maglaro dahil ang naiuwi mong pera yan ang magsisilbing puno ng lahat ng iyong panalo. Susunod-sunod rin ka na ng mga panalo. Ipinagbabawal o iwasan muna ang pag-akyat sa bundok o ang pagtetrekking. Dahil ito ay pinaniwalaan na pinupuntahan ng mga kaluluwang ligaw dahil ito ay isa sa pinakatahimik na lugar. Kung ayaw mong malasin ay wag na wag kang pupunta dahil mataas ang tsansa na ikaw ay maaksidente sa itaas. Kung nais mong magsunog ng pera para pampaswerte ngayong ghost month, huwag na huwag kang gagamit ng totoong pera. Ang ginagamit na pangsunog na pera ay ang hell money o maaari kang gumamit ng mga pictures ng hell money, damit, joss paper, sasakyan, pagkain at iba pa bilang alay sa kanila. Ngunit hindi ang totoong pera. Dahil kapag ito ay ginawa mo, susunod sunod ka na rin ng kamalasan at ito ay hindi mo na mapubutol. Tuloy-tuloy itong dadanasin ng iyong pamilya at ikaw. Kaya kinakailangang wag na wag mong susunugin ang totoong pera. Narito ang summary ng Hungry Ghost Festival 2023. Ang mga nabanggit ay ilan lamang sa pinagbabawal sa panahon ng Ghost Month. Please like and subscribe at maraming salamat po.